huli. Oh, huli. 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 Yun. Hulahan kasi yun. Nakuha na naman mga toy. Uy, kakatuwa talaga. Katsoy, oh. Meron din dito. Dito na lang ako. Katsoy, ala, laki. Grabe mo. Oh. Katsoy, grabe. Galapit naman. Swat lang. Oh, grabe, mas mataba. Ayan. Ay, ala. Ito na malapad. Yung pinakamalapad mo? Ay, naku. Tinalo pa maninibog yan. Tinalo pa daw maninibog. Katsoy, ano masahe mo sa spot? Maganda. Magkakamag-anak siguro to. No, good morning mga Katsoy. So, ayan. Welcome po ulit sa ating YouTube channel. Race back tayo mga Katsoy sa ano? Sa barangay Bagumbayan sa dulo ng fishing spot natin. At siyempre yan nga, kasama natin si Katsoy Michael. Katsoy Michael, good morning! Yan, may kasama tayo mga Toy. Si Katsoy Michael, dalawa lang muna kami rito. At sana mayroon pang dumating na mga kasamaan natin. Kukul na tayo mga Toy, ito pamiwas natin, tatlo. Ang ganda nung huli nila kabiwas dito, ano, Katsoy? Nakaraan. Ay, kasama ka pala nun? Diyan ka nakapisto, binalikan mo dyan. So, yun. Dito nakablend ko yung Marbis, oh. Ay, si Kuya Dani? Kaya lang yung sabit. Tapos nabalik pamingwit niya isa. Naku, sayang naman. Nersa niya eh. So, yun, dito muna tayo. Dito muna tayo mati para maiba naman. Ano, bottom 1, 2, 3. At bukas mati sa ano, doon daw kami sa Na makapantala, may kilod pa rin yan. Kasukmon. Kasukmon kami mga Katoy bukas. Kasama natin ulit yung buong trupa nung nakaraan. Ayun. Maganda to dito mga Katoy kasi ano, maaga pa lang. So di pa siya masyadong maalog. Ay namin dito mga bro ah. Nagme-message na sila. Sana may pumunta no. Wala na rin makuha doon kasi tuyo yung tuba. Mabinda talaga mga Katoy yung ano, mariginang ano, bulato. Ayos sila kasi yan, sa gilid lang nagpati ah. Yun sa akin, ito mga Toy. Yan mga Toy, yung akin, yung bulati ko. Ano lang to, regular na bulati lang. Kasi may bulati tayo dito ah. Meron pa naman ako. So yun, bali magpapasalamat po ako sa lahat ng solid kasi ko at sa mga silent viewers ko po. Maraming salamat mga Toy. At magsa-shoutout na pala tayo kaagad. Ay, dyan. Yun, mega love shoutout nga pala kay ano, Bukatot Vlog. Yun, mega love shoutout Team Viajeros Pilipinas. At sa lahat ng members nitong Team Viajeros Pilipinas. At sa leader na lang si Katsoy Alex. Yun, mega love shoutout Albaran Fish Hunter. Yun, mega love shoutout Rolando Dio, Jonix Villanueva, Jing Cruz. Mega love shoutout sa inyo mga Toy. Ronald Mix Hunters. Yun, mega love shoutout Team Lagalag Channel. Mega love shoutout. At kay Prince Pabarlan. Mega love shoutout sa inyo mga Toy. Thank you sa Guadalupe Anglers. Maraming salamat. Kay Papa Chin and Katsoy Bilog, yung mega love shout out. At Travel and Habits TV, yung mega love shout out. Manny Bermeo at sa mga lahat ng San Bartolome Tuda, yun mega love shout sa inyo mga Toy. Meme Diesel and Bitchay TV, yun mega love shout out. Maraming salamat sa inyo mga Toy sa lahat ng sumusuporta sa ating channel. Yun, thank you so much. At good morning po sa inyong lahat mga Toy. At sana makadali tayo rito. Naku po. Bakit gumano ko? Bakit tumatabi ka sa tabi? Kailangan natin mga Toy makadali ka agad ng pang-ulam ngayong maaga. Kasi mamaya mga Toy, pamamantiyan tong area natin. Naglalab shoutout nga pala kay Kuya ano. Si Kuya Dani. Yung humarbis nung nakaraan dito. So yun lang talaga mga Toy, kung i-spot kayo po dito, ano, talagang kailangan masipag lang kayong bumato ng bumato. Kasi maya maya andito na sa gilid yung pamiwas eh. Saka iba-iba nyo rin po yung ano. Boss!
Hello, baby. Nagpapainit kayo, baby. Agoy, sinabit na. Agoy, sinabit tayo. Oo, tayo. Hehe. Huwag na yan, huwag mo yung pulutin. Ito na, ito. Hello, baby. Grabe, dali mo, ang laki. Oh, grabe mga katoy. Oh, sabi ko sa, uy, pula, taba katoy. Yun, sarap. Congrats katoy. Ayos. Grabe ka, kasi up ko lang nakadanos ka po. Pwede ba dito mamingwit? Pwede po. Hindi ba ano yan? Hindi ba fence nila yan? Ay, ano po ito? Yung face net po yan, nakaangat po yung ilalim. Bali, na lang nila yung yung water lily sa mga nagtatanong pala natin ng facing spot natin nung nakaraan na adventures natin. Doon lang yan mga tayo. Yung maraming tao na yan sa bungad. Doon pa kayo mga tayo, sa dulo ng construction area na yun. Ginagawang daan. So, yun, dito kami sa may Bagong Bayan terminal. O, ganyan lang. Malapit na lang din kung lalakarin yung pagbabaan nyo ng terminal ng galing ng Pasig to Bagong Bayan. Malapit lang mga tayo. Meron na naman. Ito yung Michael na naman, oh. Baka naman, pabayabas naman dyan. My finger eh. Makarami ka katoy, masaya na ako. Grabe nga tayo. Nalaki ng nakumpani ka Michael. 4 na 5 niyang piraso yan, 1 kilo. Baka 4 no. Oo nga, sige. Sige. Babayabasin natin yung asli kasi Michael. Salubong ko sila dyan. Uy. Isa pang pain. Hindi ako dito papayag na masisiro ko dito sa spot na to eh. Dalawang spot ko rito mga to, harvest ako dito eh. Kita na kayo. Lapit mga kaibigan, napit. Ginagawa mo. Dito na. Uli. Oh, huli. Yun. Mulahan kasi yun. Nakuha na naman mga katoy. Uy, kakatuwa talaga. Kachay, oh. Meron din dito na lang ako. Ang ganda mga katoy. Sabi ko sa inyo mga katoy. Nasaan na isa ko? Ay, andyan pala yung isa. Nakaangat pala eh. Uy, thank you Lord. First cuts tayo. Kachay Michael. Meron na din ako. Uy, thank you Lord. Thank you Lord talaga. Uy. Nagsisit up ako nitong isa ko bigla na lang. Sabi ko, bakit na yan? Wala yung isa ko. Ganda talaga dito natin sa fishing spot na to eh. Kaya hindi muna kami rumispak sa Suklo. Kasi ito talaga mga to eh. Talagang kung sa lakihan ng mga huli, talagang dito mag-aaral talaga size talaga dito. Pero ang ko lang dito mga to eh, ang tip ko lang sa inyo, maaga talaga katulad to, walang alon. Hindi sa umaalok. Yan na naman. Pinakagat na naman. Tuloy mo. Tuloy mo. Parang ambon ata. Ala, laki. Grabe mo. Oh. Katay, grabe. Galapit naman. Swat mo. Oh, grabe mas mataba yan. Ay, ala. Ito na malapad. Yung pinakamalapad mo?
sa nahuli ko. Yun, grabe oh mga katoy oh. Andun siya kasi sa may kanto na yun oh. Nangakain siguro ng lumot yan oh. Ano Kachoy, kanto sa ano. Ay, Tuwan. sige, sige Tapos, katoy. Ang set Ay, yung isa ko rin katoy, yung isa, yung isa. bawakan. Tira ko lang. Ay, sayang. Oh no! So, yung nawala na yung mga kids ah. Nagsialita. Ay. Uy, thank you, Lord. Sayang yan, tinakbo eh. Ganda ng takbo eh. Ito na weather oh. Maambon-ambon. Kaya ulan siya, wala akong dalang payong. May meron ako. Pag lumakas, sana muna tayo rito. Gandang huli. Pwede ka na umuwi eh. Apat lang naman kayo eh. Ni Baste. Yung bunso. Ay, nakahuli ako malaki. Sila kumain mag-isa. Wow, very good. Tama na nahuli ko. Okay. Maganda to, maganda. Ayos sila na ano. Ito kasi mga to, kinukuha na rin nanay. Oh. Yung ano to, yung project ni ano, Cynthia Villar to eh. Ni Ma'am Cynthia Villar. Yung ginagawang ano mga to, basket. Mga native product nating ano sa Pilipinas. Dito lang tayo mga toy. Kay Choy Michael. May mga pirana na. Ayun o, nagkimikibit mo doon. Huli! Uy, ganito na. Uy, ano ka ba? Ano ka ba? Isda ka ba? Kumusta kaya sa may sukmon ano? Kung gusto nyo mga tayo marbis talaga ng maaga pa lang doon kayo mga tayo pumunta sa may ano, sukmon. Doon mga tayo sa dulo naman. Eh dito kasi para ano, ma-update na naman yung mga kasama natin mga kasi marami rin nagtatanong dito mga tayo sa spot natin talaga. Yan, iskinita lang yan dyan mga tayo yung papasok dito. Pagdating mo na nang mabiwas na kita. Uy, pinakagat na. Hindi ko makagat mga ito. Ano kaya yun? Maliliit siguro. A few moments later. Ala ka! Uy, ganito. Pangilan na yan? Banda gitna. Pangilan na yan ka, Choy? Apat na ata. Nukso mo talaga naman, oh. Oh. Para sa inyo talaga yan. Yan. Oh, kalupit. Grabe, ang gaganda ng size. Kanina mga Choy, dyan siya nakatatlo. Ngayon, pumukol siya doon. Nakadali na naman Ayaw sa, na kumagat sa malapit. sa malayo na, no? Ayaw, banda rin taka, banda layout. Tama nga sabi ni Busing, sa malayo na daw pag ganitong oras. Ayun na, dyan o. Tumahimik na kasi. Tumahimik. Banda layout siya ganyan. Dyan. Kanina maalon-ano na. Ano ka, Choy, oh? Ngayon tumahimik. Grabe. Parang huli ni Kachoy, ano? Nick, kaya ni ito Erwin, no? Kachoy, kaaga-aga mo lang yan. Nakaabot ka ng sobrang. Ay, naku. Tinalo pa maninibog niyan. Tinalo pa daw maninibog. Kachoy, ano masahe mo sa spot? Maganda. Tara na mga bro. Maganda na ang kagatan. Ayos. Walang kundi masabi kundi maganda. Hindi na pala kailangan ng bulating marikina, ano? Nasa malayo na. Nagdaro sila yun. Ah, Bas, doon nga. Ito yung ganda yung hagis ni... doon pala sa malayo na. Kaso with sinker yung sa kanya. Ito. Oh, huli. Oh. Ayungin. Ay, sus! Apo. Ayungin pala So, yun. yun o, nasa ayungin tayo ngayon. Ayungin portion. Ayungin portion. Pero ngayon lang ako nakakita ulit ng ayungin. Ganyan boss, oh, kung ano, kung maninibog sana kayong ganito yung ulihin nyo. Oh. Suli ng G's. Mga to, oh. Ayungin. Nagaanap, nangangantyaw pa mga to. Sabi niya, ok, ok, ok.
Oo, kuwagan niya. Ayun. Ayan, papakawalan natin ito matay. Kasi sobrang liit. Para lumaki yung suot na araw. Oh. Yung mga tayo, huli oh. Yung mga tayo. Ulang. Ay, kumakagat niya rin pala ulang. Masarap to mga tayo, pagkasariwa oh. Sarap ka. Almusal ka ngayon sa akin. Sarap ito mga tayo. Tamis. May ulam na ba ito, Kachoy? Wala na. Kinapa na. Kinapa na ni Manoy. Sinabihan ko na matay si Kachoy Michael. Nakahuli tayo dito. Itong taga ko. Ako talaga. Ayungin. Maraming ayungin yan. Maraming ayungin, grabe boss. May nahuli na kayong ayungin. Oo, ito. Ano? Yung isa. May huli ka na ayungin? Walang. Ay, oo nga no. Ayungin niya. Sarap na papaksiw yan. Ito nga, sana kung marami mahuli kasi hindi naman mahuli yung iba eh. 200 yan eh. Isang kilo. Maganda nga ito, ano yun eh. Hindi, yung maliliit na taga. Yung ano yun, pantihin ba ng ano, gis yung ano, Oo. Mata. mata. 11. Ah, 11. Oo. Grabe, ang dami. Kanina ang ganda ng dibit niya parang may ito yung may May nahuli na rin kayong tilapia kahit paano. apat. Apat na ano, ako isa. Yan eh, ang dami oh. Kakalapag lang eh, binibit ba? Hindi kasi madali-dali. Kung dala ko yung pang-ayungin kong kaya rito. Oo, maliliit. Lo, nakagat. Uli. Ayungin kasi. Ay, pangapa lang pala yung maganda rito. Kapa lang yan dyan. Patisting ako. Nung nakaraan din na araw eh. Yun si ano, yung nakaraang linggo. Dami ni huli niya, yung tapa dito eh. Wala ka ano, wala kang... May Walang- ilalim walang pala alon sila eh. mga tayo sana sa putik yung tilapia ng pagmaalim. Oo. Pag maalon, nandyan sila sa mga puno-puno ng kawayan eh. Oh, nakailalim na. Oh. Huli. Ay, huli nga. Ah, huli na. Oh, yun laki. Pangangapa lang mga tayo, laki oh. Oh, Nakawala. dalawang malaki. Tatlo sana na ano ko. Nakakapaka rin kuya. Oh, Ayos na. Saglit lang pala kayo ah. walang. Saglit pa lang. Walang Ah, dito nagkaparing walang tayo. ano, puti. Ganon lang din yung titibugin nila sa Nakadapa kakapain. lang. Maganda pag may alon na doon. Eh, kahit na wala, nakadapa. Ah, kailangan may alon-alon. Ganyan ko eh. Walang ano. Mas maganda pala may alon, ano? Nandiyan na sila sa ano. Nasa lubog lang, nasa putik lang. Sa kawayan. Ah, sa kawayan lang. Oo. Nakaroon tayo ng Hindi idea. yan sila. Nakara sa bato, ulan huli ko siyam. Siyam na ganun din. Buro Pero na nakaraan mga tiga ito. Alin dyan? Kung ng mga ganyan Oo, katahimik, nalalaman tayo. napakarami Kahapon huli. dami nahuli mga yan dyan. Dami, lalapad. Ay, lalapan dito yan dyan. Dito lang pala. Pinupukot nila. Pinuhuli dito sa ulit, kahapon. dito. Kumain, dami Balik-balik nahuli lang sila. dito. Pabalik-balik. Dami yan, nahuli. wala. Pagkatapos paano dito sa gilid. Tapos gigit na uli. Mamaya yan, pagbalik nun. Oo. Nataboy lang yun. Nagkaroon ng pubya nun. Biro mo, tagta rin ang komante. Lilipat mo. Kinapa na sa gilid, tinibo. Pinamantihan. Pero dami raw na ulit tumati kahapon. Sus, Ginoo. Napakaraming ano ngayon, no? Ayungin. Ayan natin, update tayo sa huli natin. Not bad na ito nga sa'yo. Isang malaki. Yan, binigyan tayo ng isang kanduli ni Kachoy Michael. Ang laki rin, oh. Oh. Ang laki. Pero sinusubukan pa rin, oh. Kasi perang patingin ka to, ah. Sabi, oh. Si Kachoy Michael, oh. Grabe mga mamaw, oh. Oh, lalaki, grabe mga to, oh. Apat. Oh. Jackpot.
Maganda kayo na, no? Kung hindi sana, ano? No, kung hindi ka binalang. Nagkabaan kasi, sayang. Ay, naayos na yung mga ito, eh. Mas importante, na-update rin yung mga ibang kasamahan natin na inaasam-asam tong ano. Ano kasi mga ito, eh, sobrang ano, tahimik siya. So sabi nila mas maganda rin daw talaga yung mayroon pa yung, ano, yung hangin. Eh, nagkakaroon lang ng uga pagka may dumanabang pa. Makulimlim kasi yung ano. Yung mas maganda talaga, mauga konti. Tapos sobrang init. A few moments later. Nagahayungin nanting na kami matay. Marami na kami nakahayungin matay, oh. Oh. Yan na, marami na. Mga ganito yung size matay, oh. Nag-ayungin na lang kami. At pinalad si Katay, ano, Michael. Nakaapat siya na, ano. Mga 5 na siguro, ano? 5 fingers. Meron ako 5 fingers. Oo. Mga nasa 5 fingers yung, ano, 4. Tapos isang maliit, mga 3 fingers, binalik niya. Tapos ako, yun. Binigyan pala ako ng isang kanduli na malaki. Grabe, ang laki ng kanduli. So, yun ngayon. Bali, mag-ayungin hunting na lang muna kayo mga toy kasi napakaraming ayungin mga toy. Nawala yung dawi ng ano, ng tilapia. Saka may nag-ano din eh. Ayun, kayo na si tatay. Nag-harvest sa fish pond. Yan, pangalawang batch na tong naglalambat mga toy. Maya-maya, uuwi na rin kami. Nag-harvest sa fish pond. Ayan, si Kachoy Michael. O, yan o. Kachoy, Yun o. mag-love shoutout na. Yeah. Yan, shoutout. Mga bro. Yan. Paalam na tayo. Medyo matumal. Babay na muna, bye-bye. Maganda rin yung huli niyan. So, pakita namin sa inyo mga toy, yung harvest. Ay, isa lang kami ng maganda mga toy. Isa na lang inano ko kasi inubos yung bulate namin. Yung ano ko, nakakuha pa ako ng isang maliit na hook. Yun, ilang naayungin ko. Kaya pala panaypain namin eh. Grabe. Ayungin na tinitira. Oh, yan, wala na naman mga toy. Sobrang liit na tong yung 100% ko na ano to na hook. So yun, sa pag-aayungin mga toy, kailangan maliit na bulati lang, tsaka wag mahaba, yung kailangan nakalabas yung hook doon sa katawan ng bulati. Wala nang huli ka, Choy. Pinahaba mo pa yung video. Mababasa na tayo rito. Huwag naman po. Minsan na nga lang. Uy, huli. Ay. Grabe. Kalit-lit na ng bulate natin. Inakagat pa rin. Yan na. Sige, tinako ka. Uy. Huli ka. Oh. Oh, yun mga tayo. Sus Mariusip mga tayo. Diyos ko Lord. Yun mga tayo. Sarap sanang ipaksiw ito mga tayo. Nagkapaksiw talaga na ito mga tayo. Ayun. Ganun talaga lang nagtitibit mga tayo. Grabe, napakarami na naming huli. So yun. Yun na lang po muna mga tayo. Pasensya. Nagawa namin video. Ayun. I-highlight namin mga tayo. Yung huli ko. Tapos huli niya. Tapos itong huli ko ngayon. Yung araw yung ayungin. So, yan lang po muna mga tayo. Pagpasensya niya, babawi ako sa respect namin doon mga tayo sa may isok. So marami, mayroong ditong pumunta mga tayo, taga San Mateo. So di na namin pinababad dito kasi sabi namin maraming ayungin. Sabi ko doon na kayo pumunta sa may spot namin doon mga dulo. May construction. Doon ang ako yung surpo. Yun. Yun mga tayo, sabi sana nga sana makarami sila doon. Ayun, maraming salamat. Thank you po. At bawi po kami sa susunod na fishing adventures po mga. Thank you. Thank you kay Michael sa food kanina. May dala siyang extra pang lunch. Di kasi di pumunta si kay Ronnie. Isa pa mga tayo, pakitaan namin kayo ng huli-huli. Para di kayo mabitin. Oh yan, huli! Kay Dilma, ay kay Michael, oh. Good size. Good size. Laki, oh. Ayun, kinakagat na ako. Yan naman, oh. Uy, grabe yung kapal talaga mga tayo ng ayungin, oh. Natagiliran lang, oh.
Uy, Size. good size. Naputol na. Wala na yung pangayong kasi natuluyan na. Uy, no? Ayan mga to yung huli natin. Update. Uy. Isang plaruyo, isang tilapia, isang kanduli na ayuda ni Kachoy Michael. Ayan, ito yung kay Kachoy Michael. Tingnan natin, grabe. Uy, ang pupula. Grabe, alas magkakamag-anak siguro to. Oh, grabe mga to. So yun, thank you Lord sa blessing po sa amin.